Ayan. Go. Go. Init tayo na ba? Tunga-tunga mo. Init ka na lang Puta ko na panila. Wala, pasok gihapon ng bata. Hello guys! Dito ako sa Quezon, Bukidnon. Dito ako sa isa sa vlogger dito sa Quezon, Bukidnon. Nandito si Ma'am Rosana Elias! Ayan guys! Dating talaga kami dito. Hi guys! Yes. First time ko may bumisita sa akin na yayamanin. Ang dami nila. Grabe. Ang dami Yes. na sa lobong. Grabe. Salamat. Kaya ngayon guys, ako'y nagpapasalamat kay Madam Tucci dahil sa kanya nakapunta rin ako dito kay Madam Rosana. Thank you so much At Madam saka alam Tucci. mo guys, thankful kami kasi si Rosana. Totoo pala yung nasa content niya kung Correct. ano yung kung ano yung Content. Buhay niya. personal niya sa pagsasalita. Ganon din sa Personal. siya. Okay lang, mag-video kayo siya pa nag-ano. Wala, nahiya ako sa kanila kasi sinitext nila ako. Asan ka? Pwede ba kami pumunta? Akala ko iisa lang, tapos ang dami nila isang sasakyan. Nakakahiya. Oo. Surprise! Uy, Ayan. nakakaiyak ito. First time of my life na Tsaka si binisita ko Myra, ng ano. pwede na tong mag-ano, Binisita mutya ng ako ng mga Davao. mayayaman. Thank you so much Madam Rosana kasi welcome kami dito. Yes, kayo Kaya lahat. thank you so much. Dagan kayo From salamat Davao sila, Madam. guys. From Davao sila. Oo, Yes. malapit lang Sana, sa amin. tungod ni Madam Tucci. O kalit Nakanap na ko kayo nga. diri. Oh. Sa kay Franuli pod, siya pod ang nagkuan uban sa ako adito nga mag adto dito sa kay Franuli. Katong bakla bitaw. Una Ano iba ba nakita taga from niya. Thailand? Adili katong sa kuan sa Butuan. Ah, sa Bukban. Franuli. Di ba nasa Bukban ba siya? Wala. Dili. Lahi to siya. Oh. Ayan Oy, guys. thank you. Salamat sa inyong lahat sa pagbisita. Salamat. Ang ako content, Madam Rosana, nagyapon ko sa bukid, amoa, then kaon kong pako. Kaila ka sa pako? Pako. Mo na ako content sa bukid. Ako po kay Bukid Life. Mga bata. Iba na ka mga bata. Panday na pasalubong, di ba? Masaya na sila makakain ng pan. Yes. Ganun, kunting kaligayahan lang namin sa bukid. Pan, masaya na kami. Yes, sa Bukid Diskarte lang. Pero ang pasalubong nila, yayamanin from Goldilocks. Thank you. Yes! Thank you so much, Madam Tucci. Thank you, Ma'am Tochi. Salamat. Guys, Lumabas na siya kasi mainit. Dali mi karon na gihapon guys, ang dala ko ni food para lutuon. Ang dami nilang dalang food. Salamat. Yes. Abangan ang ating kainan today. Yes, thank you. Talagang nag-tour sila sa aming small mansion, kumbaga. Yes. Lahat nag-tour pa to pati sa lahat. Sa taas namin nakikita nila yung panty ng nanay ko. Ito guys, kain kami ng baki. Ganito ang bahay mo para sa kanya. Binaki. Bless ako sa kanilang lahat kasi kahit ganito yung buhay ko, ganito yung mukha ko, talagang binisita nila ako. Sana Elias, na nag-offer sila og baki. Ang sorry? Binaki. Bintos man isa, taga Cebu. Sa Bisaya, binaki. Binaki sa uban, dito binaki man. Pero sa Cebu, bintos man. Bintos. So na siya, madam. Madam, inom mo tubig or Sprite? Ano ba naman na, madam? Palitay, ang ay birth ko ang crepe, lamig man mo ilo ko. Long life. Sweet. Ang akong trabaho, magkaon.
Usa? Ano? Ang akong trabaho magkaon sa Uy, yun yan. Ano, sige. nangka. Gusto mo ba ma-member ng Team Sirok? Yes. Tapos ako ang pinakasirok. Pero di nila sa na, diretso na. Dahil, di ka pwede mo inom tubig, anak. Ha? Makaon pa ng ka. Ano di ay? Yes. Ano? Mga 20 Kung gusto ka mamimili sa sirok, anak ko ni diretso. Asa. Apin mapug ka na. Hindi mo po mamimbar. Ay, di ka man sa binati. Miss Mia Vlog. Miss Mia Vlog. Salamat. Welcome. Ito tayo guys. Ay, pasensya na kayo ha. Kayo ang bisita. Kayo talaga nagluluto. Hindi na sana yun. Nanay ko lang magluluto. Cook test. Salamat sa Diyos. Asa si Linlin? Ayun, ulaw-ulaw, Lin. Dali, Lin. Kasi marami nagsisenya. Ganito gawin mo. Ganyan. So, slowly, natutuloy na ako sa ngayon. Pero pag editing talaga, nanghina ako doon. Kaya, diretso. Di ka edit no, Wala, diretso ka hindi no. ko pa lumagkat. Dili ka ba lumagat? Ang pamasuko siya kay Sami. Pero kung sing takaron, ana, wala yun. Mga Di di ba? ba katawa? Si Linlin, di ko katawa. Sige, di ko katawa. Wala ingon na natural lang na siya madam. Oo. Wala scripted. Wala scripted, dili scripted. Nindot. So di bali dam walay vlogger nagtabang nimo. Wala, uy, usap Uni magtabang kuan na niya. kasi sa Pakistan. Uni kuan niya, Dili ang channel iya, dili tungod ang lang iya sa manggod. YouTube. Kung sa iyang life, imaoro gina iyang ginasulti. Yaw-yaw ra gid siya. Wala siya content, yaw-yaw lang. Magyaw-yaw lang na siya isulti niya iyang kanang hinanakit, isulti niya iyang mga life. karong adlaw ano. Kay sa pag-vlog baya kay ang uban bitaw mo taas lang Hindi, subscribers, oh, mo taas lang views, tungod lang kay naay mga Makabot-abot, vlogger nagtabang. Pero sa imong channel ra jud mismo nagkuan. Survivor ko, ano di ka sa Ginoo, gitabangan ka. Bitaw no. Kuan kay una-una gid kay mo gyud na akong rason nga nag-vlog ko unang-una para dito sa nanay ko. Nakita ba niyo ang Oh, yung dating bahay ng nanay mo. Sa nanay ko dahil sa lapit sa kasi ng tubuhan dati. Bago naman iyang balay sa Ganyan oh, nanay. trapal naman. Rapal, yun. rapal nakakita ko dito. Pag umulan na malakas, hangin, mabasa sila. Kaya doon talaga ako nagpursige. Bitaw no. Hindi ako nagpursige para sa pamilya ko, para talaga sa nanay ko at sa katakambal. Ganyan ka mo na yung kuwan. Kaya yung number kay ano man po na dahil no, victim dahil no siya. Lin, grade 1 na ka, Lin. Ay, very good. Grade 1 na si Lin, Lin. Ali, grade 1 na yan siya puhon. Karon lang siya nagkuhan og school kay classmate man sila duhan sa amin. Pero kung wala si Sammy, di siya may eskwela. Kailangan siya Oh, kauban. i-blast na niya. Atangan ako perminti kay kada adlaw. Dani adlaw, to sila magkaunod dito. Oh, Diyan pa back ingon. na Oh. oh. Kasabay silang Sammy, Pauli Food. Oy, ano mo sabi, mag grade 1 ka na sa sunod sa istorya ni mo, grade 1 ko. Ay, mag-grade 1 na. Yeah. Nahumanan niyang grade 1. Alin ka nang buutan po ka dito sa eskwelahan. Maglinis. Maglinis daw siya. Meron siyang most cooperative. Ay, Wow! ano pa, Diba? ano pa? Tulo. Best in attendance. Ayan! Kasi ang aga nito gigising, 5 o'clock pa lang siya gigising. Tapos maligo na siya. 3 minutes siya. Sa'yo ba? Pero early siya mag-sleep. Early. Alimit sa pro sa ano. bahay Study siya. jud ha? Study jud. Gabi man kung tuon. Ay, very Perfect ko. Perfect nito. Ipakita man nyo sana. Oh, 100. Tapos si Sammy, asa si Sammy? Ganong si Sammy unom ang iyang ribbon tapos ikaw tulo. Pwede siya. Tugog man. Uy, gili. Perfect galit ka niya. Bungaw na naman. Uy, perfect. Uy. Bright man ka, dili man ka Sa bugok. bright si Sammy, ikaw, bubo. Hindi man. Ano Relax lang kayo lang. Sammy? Same lang kayo ni Sammy kasi kinder man kayo. Sikat kayo siya sa television, madam kayo. Nagsaka niya sa stage sa mga tawag. Siya nagitawagon kay Ngano. Nagpaso niya mo, ana mag-show. Okay na, untaw. Ana na, isa ra, iya kay.
siya dito, mga tawag, isa na mga tao. Kanya, kada pong mga tao nga, di ba graduation, daghan man nagtao, bago makakita ang mga amahan, nanana, maingon sila, ay hala ka, kadako na ning bata, ay bayhana, tiguwang na nga, nung kinder, mamanggihapon ni. Dili bitaw kasabot ang uban. Wala pa talo sila. Wala pa talo sila. This is open-minded. Dahil ito taon na. Naaluban din nga, ibulig ka, lalo na mga bata. Ang bata, oo. Si Mayra, ang saan ang grade? Mag-grade 5 na yan. Ay, very good. Pero ang siya nakasabot ay siya diri sa mga Tagalog. Karon Tagalog man ko dito sa Pakistan, madamo na nga. Kaya kasabot na siya, kasabot di sila. siya kasulit ko, pero dire, makasulot din na siya kahit magtagalog man mi kami ito. So baka nabot na siya. Tagalog na siya karon. Nag-aay yun na kay pang-discipline ka ay Dapat siripiro mo na para mataas pa. Ay, tangkad man gid ang mga ano din. Tangkad gid ang mga Takip man niya papa. kapan. Sa anak sa Diyos nga Espiritu Santo. Lord, daghang salamat sa grasya nga gihatag sa mga bisita karong gabi una. Lord, salamat gid itaw sa naghatag sa grasya nga imong panalanginan karong gabi una. Salamat sa mga bisita namong mo'y nagdala sa grasya. Kining tanan among ipangayo pinaagi sa atong mahal nga Ginoong Jesucristo. Amen. Amen. Mga onami. Magbambam na pud mi. Eto, ang temsirok. Ayan, kumain na rin. Ano man ma'am? Tubig na kayo kayo. Naalala ko sa damba. Ano mo sa yung ginakalagod mo siya babae nga. Ano na? Dugay na kayo itong panahon. Kung sa kanang magyakas sa Pakistan na magkuhan sila ka ng nature pala niya mo. Naalala ko na siya. Sige, kasi man ang tanaw ni Jim. Ay, pagkaong diri. Ay. Eto guys, tapos na kaming kumain and busog ang lahat. Ngayon, pauwi na kami and Madam Rosana, uwi na kami. Maraming salamat. Thank you, salamat sa inyong pagpunta. Talagang first time, pumuntahan niyo kami dito. Super appreciate ko sa daming ninyong mga bisita. Talagang hindi naman talaga ako dumatanggap ng bisita kasi nahihiya ako. Akala ko isa lang pero ang daming ninyo. Salamat, Madam, sa kanilang Madam. Yes, ni Madam Tucci. Kung hindi dahil kay Madam Tucci, guys, hindi ako makapunta dito kay Madam Rosana Elias. Kaya ngayon, Madam, maraming salamat sa pagtanggap mo sa amin dito. Kasi di mo talaga akalain na marami kami, di ba? Kaya thank you so much, Madam. Thankful ako sobra. Salamat sa inyong Madam na si Madam Madam Tut. Tucci, Tucci, yes. salamat. Ayan.
Ayan guys, pauwi na kami. Madam, thank you so Subscribe our much. channel, Rosana Elias and Maya Mia. Maya Mia. Yes, salamat. Ayan guys. Ayan, uwi na kami. Don't forget Yes. to subscribe, Madam Tuts with Team Sirok. Eto guys, tapos nandito Don't rin forget si to watch page of Police IP. Ayan, go lang si President Duterte and also Miss Maya Vlog. Yeah, thank you. Tapos si Ray Igos, ayan si Ray Igos guys. Kaya eto, paalis na kami kasi gabi na. And thank you so much sa among driver, sweet lover. Ayan. And, andito din ang isang Team Sirok, si Ate Bing. Madam Tots, Madam Tut, And Team Sirok. Jay. Guys, ang bait-bait ni Rosana talaga.